Janet. Hi. Hello. This is Janet. Hi. And this is Tony. And this is Marlene. Ano, nagsa-shopping kami. Kakatapos lang. It's already 5 o'clock. And start ng vlog natin is 5 o'clock. Ito yung mga napamili namin. Malaki na area siya for it's ideal for Christmas shopping. Super nice sa loob. Hindi ako nag-film kanina kasi malakas yung music pa. So baka magka-copyright. So nasa kami, intra-town dive. Mush mush babush. Oh yeah, mush mush babush. Mush mush babush. Let's be filled down. Hello guys, it's 6:15 na ng gabi. And hinakahatid lang ng mother-in-law ko sa akin. Ang daming kalat sa bahay na ng mga laruan ni Ana. And ito na ang damage natin doon. Ito. Mabango siya. Para sa ano namin, CR namin. Siguro dito sa CR or sa toilet namin sa baba. Kasi nga, para naman pag may bisita ba, mabango ba. And this one, pantofos for Ana. Para sa loob ng bahay kasi malamig na po. And ito, mga candles. Ano siya, i-melt mo siya. Pakita ko sa inyo. Ito pala. So, ilagay mo lang siya dito sa taas. Tas may candle sa baba. So, ano na siya, mabango ba? Super nice. And ito, bigay siya ng ano ko, ng sister-in-law ko kasi 10 euro, ano siya, 10 pieces for 25 euro. So, sa akin tatlo, bigay niya sa akin. And then, I also bought these for the Christmas tree. Ganda ng kulay, no? Malaki siya. Ito, see? I only got 6 pieces. Ito, bigay ng mother-in-law ng sister-in-law ko, si Janet. Thank you, Janet. And ito, my name niya. This is for Ana. See, sinulat niya yung name niya. And what else? Ito, bigay din to ni Janet para sa garden. Ito, maganda yung pag lumabas na sila, pag namulaklak, ipakita ko sa inyo. Ito, may tulips ako dito. Pakita ko na lang sa inyo. Ito, ganitong tulips nga color. Tapos may ibang ano ako para sa ano namin sa front door. Maganda, no? Basta ipakita ko sa inyo to later. Maganda siya. Pasensya ano na yung kalat dyan. Ito, gift namin for Opa. Birthday kasi ng lolo ni Ruth. Ito yung gift namin sa kanya. Para sa birds. Pagkain ng birds. Bumili din ako ng 3 lavender kasi mas mura po doon. Dito, pag bumili ka ng lavender siya, 4 euro. Doon, 3, 8 euro lang. So, ito din. Itong kulay ng tulips. Bumili din ako. Ito siya. Nice na. Bali ba ni? Di da. Sakto na. Diba? May ibang kulay na kasi ng tulips yun sa labas. Iba yung ano yung nakita. Siguro na if nakita nyo dati ba. Ito may ano din ako. Christmas balls na gold. Kasi yung Christmas balls namin, meron kami. Ano siya? Silver. Silver tsaka red and green. May green ba kami? Blue. Basta, saksaksing nagol yung ano namin, tingnan natin. Tapos, bibili sana ako nung ano, yung sa tawag dito. Hindi ko alam tawag. Noon sana naman akong sinultihan. Yung ano nang lalagyan ng Christmas. Para siyang snow ba sa baba? Yung sa under the tree ba? Anyways, basket na lang ilagay ko. May basket. Pabibili sana ako doon. Kaso, sabi ng sister-in-law ko, meron daw siya ni basket na hindi ginagamit. Doon niya nilalagay yung Christmas tree niya dati. So, yun yung gagamitin ko. Yeah. Gusto ko na sanang iset yung aming Christmas tree. Pero, dito sa kanila, una po yung Sinterklaas sa December, first week ng December. So, after daw ng Sinterklaas,
doon pa ako pwedeng mag-decorate. So, anyway, respeto na lang natin yung kanilang kultura. So, yeah. Yeah, I'm super happy. Medyo napagastos tayo today. Pero ano siya, 20% discount naman. So, happy. So, nakaka-happy. Ay, meron pala kami itong para siyang wreath. Ito. Pero, as you can see, mga ano po yan, ano ng, tawag dito? Ng birds. Pagkain ng birds. May mga seeds, ganyan, may mga nuts. So, yeah. Super happy. And, it was so much fun. I had so much fun with my mother-in-law and also my sister-in-law and also Janet. Thank you so much for the very nice day. Heel erg bedankt voor het leuke dag. Het was een leuke dag. Ja. Ik heb een leuke dag gehad. Mooi. Super happy. So yeah. Yan, baka next time lumabas na naman kami next time. Super duper laki ng area. It reminds me of SM City Cebu. So I think as big as that or yeah, siguro mas hindi ko alam kung mas malaki ba yung SM City Cebu. But anyways, the place was huge. Yeah. So we got there or we left around 9 and we got there 10-ish. Yeah, I think. And then, mga 11 na siguro kami dumating. And then, we had snack. And before you can enter the restaurant nila doon, you have to show your QR code. Yung QR code po namin, yun yung information about sa aming vaccination. Yun. Kung wala kang vaccinatsi or wala kang vaccination na code, hindi ka makakapasok sa kanilang restaurant. So, sa shop ka lang. Roam around the shop. And yeah, you need a full day, I think, or at least a half a day there. Ano kasi dadaanan mo talaga lahat nung sections niya before you get to the register or the cashier. Yeah. So I had a really nice day. It was really fun. Yeah. So excited ako to decorate our Christmas tree. Especially Anna can already help me out a little bit. Yeah. It was really nice. So, medyo short. I think short ang ating vlog today. Super short lang. Siguro i-continue ko tong vlog na ito tomorrow. I'm just waiting for Anna and Ruth to come home. Kasi Anna's lolo, Anna's opa, did the babysitting the whole day while we were away. So, yeah, Ruth went straight to his parents' place to have dinner there. His papa prepared dinner for him. And then, of course, to pick up Anna na din. So, I already texted him na I'm home na. Then, he can come home already. Yeah. Super nice. Super nice and big. Medyo masakit yung aking ulo kasi nga almost half a day kaming nakatayo and then nakalakad-lakad ganyan. Medyo may hindi na tayo kabataan, no? So, medyo masakit na yung ating likod. So, yeah. I'll catch you later, guys, pag dumating na aking mag-ama. Hindi pa ako naghubad ng guys, ng jacket kasi malamig pa. Wala akong tayo magluto. Parang hindi ko din gustong kumain ng marami ba. Ito, binilhan ako ni Rot ng noodles, kimchi noodles. So, ito yung kakainin ko. Dito na sila. Hi, Mama. Mama. Miss ya. It's malaka. Malaka. Ooh, a lot of Christmas. Yeah. Yeah, she said yeah. Hi. You had a good day? This is for Opa. This is for Opa. Oh, nice. For present. And this is for the birds. Oh, nice. For the skew. Ja, dat is goed. You can do it on that, yeah. And this is for the voorduur. Yeah, well not now, huh? It's too early. Yeah, it's okay. I can't set up the Christmas tree, so at least this one. After Yeah, Sinterklaas. waarom? Sinterklaas. You can do a lot of Sinterklaas now. Nou, niet Sinterklaas. And this is for Anna.
The lavender is cheap because it's 3 for 8 euro. Oh, that's In cheap. Schijndel is 4 euro per stuk. Yeah, that's cheap. That's Ja, why. opa dit het dan. Kijk. I went quickly to Aldi for the things that Yeah, were Anna! the big tablets. Oh, she's so smiling. Hey, so Anna. cute. We have to return those to Oma and Opa. That's Yeah. for them. And yeah, she can have those. Mooi. It's 21 tot 22. You think it will fit? Ja, denk ik. No, this one. Open this one. Ah ja, I see it now. Ja, ja. Anna, kijk. Anna. Shoes op? Shoes. Ta Mooi, hè? -ta. Mooi, hè? Ja. Anna. She wants milk, denk ik. She had milk, of niet? Oh, that one. Making the kimchi noodles. Kusje, mama. Kusje, mama. Kusje, mama. Okay. Kusje, mama. Kusje, mama. Yeah. Let's take off your jacket, B. Take off your jas, B. Da. Was papa now? Hurry, papa. Na papa! Give it to papa, Rick. This one, give it to papa. Hey! Opa komt by. The baby phone is still there. Oh. I said, yeah, I can pick it up. Ah, it's okay, we don't really need it. Mooi. Goed zo. We have a little helper, dankjewel. Mooi, hè? Oepsie! No, she was like this to Opa. Hey! Anna! Kijk mama, papa, oh! Just Ginoo. You look angry. She's so cute. I think we close the vlog. I'm vlogging today. Short vlog. Yeah, but I'll continue the vlog I think tomorrow. Good night na guys. Kakain mo na ako guys, no? Tapos, Ana! Ikaw na lang mag-vlog day, eh. Ana! And magmi-milk na si Ana. And then, we'll get her ready for bed. So, yeah. Doei dodong. Good night. Wel rusten. Wel trusten. Busy. The next day. Hello. Good morning. Ayan na. Good morning. Ayan na ang anak ko. Magmamadali. Mag-ano kami. It's already 10 o'clock. Yeah, iwawak tapangga. Mag-ano kami. Magbabike muna kami. Punta kaming Action. Bili kami ng panglaba. Detergent ba. And then, mag-drop by kami sa bakery. Hindi ako sure kung kaya kong mag-ano guys. Kaya kong mag-vlog. We shall see. So, yeah. Ayan na oh. Makulit. Excited na. Hi! Hello! Hi, B. Hi. So, alis na kami. Kumusta kayong lahat? I hope you're all having a nice day. Char. So, prepare ko na yung mga kakailanganan naming dalhin. Si Ana, yun na siya. Excited na siyang lumabas. Naghatsuka! Wait sang mama. Sana hindi malamig. Uy! Yeah, galing na kaming Action. Medyo behave naman.
Yeah, go. Go, go. Alis na kami. Punta na naman kaming bakery. Tubig. Laka na ta. Wait for mama. Wait for mama. Huh? Wait for mama. Wait. Yeah. Yeah. You go first, huh? You go inside first. Go inside, go to island. Go inside. Oops! Natagak! Imumpan! Wait for mama. Hello guys, so ano na, 12:05 na and kakatulog lang ni Ana. Ako'y mag-vacuum, maglilinis muna tayo. Nagcha-charge po ako kaya hindi na ako nakapagpatuloy ng vlog. So yeah, maglinis muna ako kasi pupunta dito yung aking mother-in-law para bantayan si Ana. Kasi tutulungan ko yung father-in-law ko na maglinis doon sa sports facility. Yung, ano ba yung translation nun? Parang sports facility ba? Madali lang kami doon. So, tulungan ko lang siya. Tapos, yan. Balik na agad ako dito. I think, aalis kami ni Ruth at saka ni Ana later tonight. So, yeah. Balikan ko na lang kayo later, guys. Kakain din ako after. Magla-lunch din ako after ko maglinis. Maglumpia lang ako. Hi lang. Medyo ano na naman siya. Medyo mainit na naman siya. Kaya siguro gusto ng ganito. Katawa ka? Eh? Watch siya sa iyang show. So, magkuan sa amin. It's cuddle time. Cuddle time. A few moments later. Hi guys, so medyo na busy na. Kumakain kami ngayon ni Ana. Binigyan ko siya ng konti nito. It's unhealthy pero hindi ko siya masyado binabakain. May ano siya kanina, broccoli rice with egg. Broccoli fried rice. Pinakain ko sa kanya. Tsaka nag-milk siya. Binigyan ko siya ng maliit lang nito. So anyways, so yun lang yung vlog natin guys. Salamat for watching and please don't forget to like and subscribe. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Although wala tayong masyadong video pero thank you so much for watching. Doei!